nga, basta! Ay, peste ka, masakit sa tenga yung bunganga mo! Hindi, kasi paborito ni Manong Driver yun eh. Nag-request siya eh. Oras natin mga kabisyo! 6:29, hindi po tumitigil ang katuwaan, kasiyahan, harak-hakan dito sa programa! EDSA! Siyempre kasama pa rin po pinakamalupit, ang pinakamakulit na programa! Diego Bandido! Hindi po ako nag-iisa, kasama ko rin ang pinakamatalino sa lahat! Hanggang alas 9 po yan. Ito po ang programang parang chicharon. Oh, no. Maingay pero may laman. Yun o. At syempre ito ngayon, ito yung pag-uusapan natin ngayon mga kabisyo. Ang tanong meron ka bang kakilala na sumapi sa isang organisasyon at napaisip ka tuloy na ano kayang pumasok sa utak nito? Bakit sumama dyan? Natabo na si Yaya Man. May nag-upod sa to. O eto mga kabisyo, isa sa mga mainit-init na usapin na sagap nating balita. Yung grupong may sariling pera at bangko. Oh no! Pinaiimbestigahan na ng LGU o pinaiimbestigahan na ng lokal ng pamahalaan ng Socorro, Surigao del Socorro uli. Anong meron sa Socorro? Bakit ganito sila? Pinaiimbestigahan kasi meron silang sariling eskwelahan, sariling curriculum na tinuturo, may sariling bangko at may sariling perang ginagamit. Ito po yung grupong Maharlika Nation. Dahil umano, according sa LGU, ito ay isang illegal. Hay, Tang, logican na ba natin to? Sige, logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! 31 after 6 o'clock in the evening mga kabisyo. Ito, logican na natin to. Logican na natin! Ano ba ang leksyon na pwedeng mapulot natin dito sa usaping ito? Bakit ba marami pa rin mga taong naniniwala sa mga kagaya nitong mga samahan or mga organization? Sa kabila ng nabalitaan nila na hindi tama ang ginagawa, kahit alam nilang mali, bakit parang gusto pa rin nilang maging kasapi? Ano ba ang dahilan? Ano ba ang reason behind that? Eto na, logika natin. Well, mga kabisyo, boards, it's all a matter of awareness and understanding lang naman ito. Una, meron po tayong first level na tinatawag na intellectual understanding. Ano ba ito? Itong intellectual understanding, ibig sabihin mga kabisyo, naiintindihan natin. Halimbawa, ang pinaka-example dyan alam natin na masama sa katawan ng yosi. Pero, nagyoyosi pa rin. Oy, nadali ka. Diba? Alam mong masama ang alak sa katawan mo. Oy, nagiinom pa rin. Alam nating nakakasama sa katawan ng droga. Oy, nagda-drugs pa rin. Alam nating masisira ang pamilya mo pag nambabae ka. Oy, nang-chichicks pa rin. Yun po tinatawag natin na intellectual understanding, na iintindihan natin. Now, we have to change that kind of behavior. Paano? O dito po papasok yung tinatawag nating we need the second level. Ito po yung second level ng tinatawag nating emotional understanding. Oh no! Ano ba itong emotional understanding na pinagsasabi ni Kalbo? Ito po, makinig kayo mabuti. Itong emotional understanding, alam po, halimbawa, alam nating yosi ay masama sa katawan. It is our knowledge. Pero, pag tiningnan ka na, patingin ka na sa doktor, na sinabihan ka,
may taning ka na dahil sa pagyoyosi mo. O di kaya, magkaka-cancer ka na dahil sa kakayosi mo. Or sinabihan ka ng anak mo na, Daddy, stop ka na ng smoking. Ayokong mamatay ka ng maaga. Well, mga kabisyo, from that point, hindi naman tayo natuto. We didn't learn dahil stock knowledge na natin na ang yosi masama sa katawan. But you have now the emotional understanding. Gets mo? Nadali mo? From that point, you didn't learn again. Na alam mo na masama sa katawan ng yosi, but you have the emotional understanding na. Kaya magiging malinaw na sa iyong lahat kapag naintindihan natin to, mas madali din natin maintindihan ang mga tao at ma-influensyahan sila ng mga taong nalulubog sa mga religious organization kagaya yung sa Socorro. Ayan, malinaw na ha. Na-logican na natin. Oras natin, 6:35 ng gabi. Sa mga pauwi na ng bahay na inaantok-antok, wag na wag matutulog. Dahil yung katabi mong pasahero, minaman-manan ka lang yan. Wag magtitiwala kung hindi mo kilala ang iyong katabi. Alright mga kabisyo, tuloy-tuloy tayo sa tagtugan natin. Malulupit na awitin mula po sa River Maya. Here's a song, LEC. Keep it locked in right here on Metro's Numero 1. Number 1 sa lahat ng mga terminal. Number 1 sa lahat ng mga toda. Ito po ang programang EDSA.